Shout out everyone! Shout out Miss Tag! Dong, hayaan mo yung yung tuwad na yan. Love you tumawad. Ay, naku, hayaan mo siya. May po, may premiere si Kaden po. Alas 8. Kala expired na pala sa'yo, sabi ni Bistag. Ay, nga pala walang jacket. Saglit, lagyan na ng jacket. Bistag TV, may jacket ka na, may entry ka na kay Jennifer Vlogs. Makaload na nga. Bistag, may premiere si Kaden ng alas 8 na kapin. Thank you. Bakit kulay abo ako? Bistag, kaya kulay abo kayo, nagpapa-entry si host kay Jennifer Vlogs sa September 24. So, kung nadyakitan kita ngayon, may entry ka na sa kanya. Kaya lahat kayo hubad. Nag-ash flow, sabi ni Bistag. Haha. May entry ka na, Bistag, kay Jennifer Vlogs. Ayan o, yung binababa ni Nightboat. Yan yung kanyang entry. Hubad kay Butangan. Can I get out? Kati Vlog, alitef tamsak lang muna ako, LS din ako maya. Sige, bisitahin kita, sis. Sis, bisitahin kita. Salamat sa imong tanan. Ayan, may jacket ka na. Daddy Alex, shoutout. May mga entry na kayo, guys. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Daddy, may jacket na. Tusok. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs, guys. Sige, Alitef, thank you. Thank you, Sis Cathy. Daddy Alex, shoutout sa iyan. Maraming salamat. Mayroong premiere si Mother, alas 8. Hindi ka nag-live, nag-live, Daddy? Parang nakilay yung kamay ko.
Napilay or ano to, dahil sa crab at saka ano. Sa crab at saka sa ano siguro to. Kaya nagluluya tayo ngayon. Bangat pa. Mga anak ko ako. Thumbs up sa premiere ni Kita Yahoo! Ay, ano ba yan? Wala, ayaw niyo naman kasing umakyat. Kaya nag-direct na lang ako. Ayaw niyo magsiakyat. Bakit ano? Zero pa rin dito pero meron kayo dyan. Eh, no? Watching, wala. Nga. It's me, Mickey. It's Mickey Melot. Shout out. Ayan, may jacket na. May jacket na kayo dyan. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Guys, patama sa kay Mother. Siyang ano, alas 8 siyang premiere. Mama, what happened? What happened? Yung paa niya, kaya naman dito siya. Ay, sorry. Ayam nan. May mga jacket na kayo, guys. Mag-attendance ako mamaya kay Lolo. Hehe. Ano oras, Daddy? Hala, nagtuto na ha. Kaya pala ang init kanina, guys. Umuulan dito. Grabe lakas. Bumuwas yung ulan. Pagtapos mo, ano ba ngayon? 7, 8, 9. Saba, alas 10, Daddy. Alas 10, mag-start ka na. O kahit 9:30. Bakit? Late ka nag-ano? Kagabi, gusto ko sana pumunta sa'yo, pero ano, inantok na ako. Okay na ako. Mas okay na ngayon yung ano ko, sipon. Nung nakaraang sipon ako eh. Buti nga hindi ako inubo. Hindi
Hindi kasi ako makatulog kagabi, kaya attendance ako. Daddy, madaming pagmadaling araw. Ilan ang views mo? Ilan ang views mo, Daddy? Tamsakan nyo na yung nagtuwad sa akin para mawala yung tuwad. Ewan ko ba? Anong trip? Sis Mickey! Shoutout sa'yo dyan! Walang tao? O Daddy, continue mo pa rin yung live mo. Kasi may papasok yan, maghaharang. May papasok na harang. Magkano yung mo? Magkano yung benta mo kagabi? Dala ako, santok na Sige, Sis Mickey, salamat sa'yo. Mega siya, Mel Alonso. Yan ang ating Sis Mel. Sis Mel, may jacket ka na, may entry ka na kay Jennifer Vlogs. Salamat, Sis Mel. Naka-LS din sa atin Lord Galvez, sabi Daddy. Reply lang ako kay friend ni Ma'am si Kate mamaya pagising ko. Replay. Thank you, Sis Mickey. Yahoo! Ayan na ang ating Alonso. We miss you, Sis Mel. Guys, love-lovin nyo rin yung Tita Mel natin na yan. Daddy Alex, sabi ni Mel Alonso. Shoutout sa inyo. Sis Mel, salamat sa iyong padyan. Salamat sa iyong padyan dyan. Kumusta namin Alonso? Kaya palang init, guys. Grabe, umulan. Grabe init. Kumusta na, Mel? Sabi ni Dad Alex. Na-late ako mag-live kasi nawala kami ng kuryente. Tapos may alaga kaming 2 bata. Wait ko premiere ni Mami. Ayan. Thank you, Sis Mel. Mega shot sa lahat. Ano na? Mega shot sa lahat. I love you all. Alaga pa ako. Apo ko. Likot. Oh. Ano? Opa, ano na sa'yo? Kamo ba daw? Ano sa'yo pa? Ano nga sa'yo? Teddy Abalo, sis! Mega shoutout! Maganda na kay Mama Lola. Go, Mama Lola. Here na. Thank you, sis. Teddy Abalos. Ayun, may jacket na kayo. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Baka manalo tayo ng Gcash dyan. Mega shoutout Teddy Abalos. Mami Kaden. Mega shoutout sabi Mel. Hello, say hi. Anak mo sis, magkamukha ba kami? Malapit na. Pamangkin ko, anak ng kapatid ko. Hi! What's up, Jennifer Vlogs? Shoutout sa iyo dyan. Guys, lababin niyo yung Graneles si Jennifer Vlogs. Mamimigay ng milyon yan. Nandito na ang original, the best friend ni host. Kaya nga Si Teddy Abalo, shoutout sa iyo dyan. Salamat. Utapin. Babay na. Go na kay Mama Lola ko. Dati kay Kuya, Tito. Go kay Tito. Dati ko na. Sakit yung kamay ko. Mega siya, Jennifer! Sabi na ating Mel, Ano oras kayo nag-out na walang kami ng kuryente?
sabi ni Diablo. Shoutout sa inyo dyan, guys. Salamat. Sis Mel, sabi ni Jennifer. Megala siya, Sis Jennifer. Ayan. Guys, mayroong pa-entry si Jennifer Vlogs. May pa-entry siya sa September 26, hagdan. Walang hagdan, Daddy. Paano kasi kagabi? Walang umakyat sa kanila. Sis Mickey, salamat sa iyong pakulay. Sis Mickey Vlogs. Sis Mickey, shout out. Salamat sa iyo. May pakulay siya. Salamat. Thank you, Daddy Alex. Ayan. Guys, love-loving niyo naman si Sis Mickey dyan. Bago sino naman tabunan ng pagmamahal. Na-miss ko dito. Naku, si Steady, na-miss ka namin. Salamat, Sis Mickey. Tusok ulit, host. Salamat, guys. Love-loving niyo naman si Sis Mickey. Sa hindi pa dikit dyan, nakapin. Salamat. Thank you, Jennifer Vlogs. May galat, shout out. Sana nag-StreamYard na lang ako para nakaakyat kayo. Kasi kagabi, walang umakyat. Kaya mag-direct na lang ako. Ako, na-miss ko dito, yung pabraso ni Mercedes ba? Tamsak host, ang Papa Teddy natin. Megalat shout. Salamat, Papa Teddy. Thank you so much. Love-lovin guys ang Mickey natin. Nagpakulay. Thank you. Walang anuman post. Maliit na bagay. Salamat, Sis Mickey. Aha. Post, bakit may tungkod na isa? Naku, Papa Teddy. Ewan ko ba? Feel lang siguro nila, Daddy. Ay, Papa Teddy. Gusto nila, trip lang nila. Papa Teddy, Megalot, shout out. Ano daw? Ma'am Mickey, hello po. Ayan. Salamat sa inyo guys ha. May mga alaga kasi kami dito ngayon. Kaya majijingay. Hindi pinansin ni host kaya nagtuwad. Papa Teddy. Pasensya na. Wala tayo damit, Papa Teddy. Ay, bakit wala? Ay, sorry. Sis Mickey, sorry ah. At saka Papa Teddy, ayan may jacket na may entry na kayo kay Sis Jennifer. Hello, She's Story! Kamsak, ayan may jacket na may mga entry na kayo guys. Pasensya na. Papa Teddy, dan na po sa'yo. Ayan. Pa-entry po. Dikit dan sa nakapin. She's Stories. Ayan. Thank you. Meron ka ng jacket, may entry ka na. Guys, yung mga alagad niya, pa-entry nyo na ngayon. Pa-entry si Jennifer. Dikit dan, ayan pa-entry daw muna bago jacket. Guys, may jacket na kayo, automatic yan pag nag-jacket ako. Kaya kayo nakahubad ngayon guys kasi may pa-entry tayo. Pag ginakitan mo siya automatic na pupunta siya sa community, doon ko siya i-copy-paste kasi yun ang gusto ng ating pa-entry girl. Haha, sabi ni Sis Mickey. Sorry naman po. Alona, ayan, si Alona Tamsak ticket.
Alona, may jacket na may entry na. May pag-Raneles ba si Sis Jennifer? Yes, si Steady, birthday niya. Kaya pag nag-jacket ako, automatic yan sa community. Automatic sa community, papasok. Kinaka-copy-paste ko lang. Kinaka-copy-paste ko na lang kasi yun ang gusto niya para tama yung spelling. Yung mga alagad, kahit alagad. Alona, meron ka ng jacket dyan. Miss you, Mel Alonso and Teddy Abalos. Sponsor ako dyan. Sponsor pala itong natin Sis Mel. Huwag din kalimutan lablabin to. Ang ating Sis Mel at Teddy Abalos, guys. Sponsor ako ng isang kanta, sabi ni Gary Ike's. Si Mami Kayden, kay Luba ang GLS host. Papatedi sa sa 26. Kaya pa-entry lang kayo ng pa-entry. Yahoo sponsor si Mel. Kahit yung mga alagad niyo po, ipasok nyo. Kasi pag nadyakitan siya, automatic po siya. Yan, tapos sa kanya yung binababa ni Nightboot. Andyan yung kanyang birthday Granel S. Huwag yung kalimutan ng Sis Mickey natin na nagpakulay. Salamat, Sis Mickey. Wala hagdan, kakanta sana ako. Buti na lang wala. Kahapon, naghihintay ako sa inyo. Walang umakyat. Sabi ko, mag-direct na lang ako. Tamsak, hello, Janet. May jacket ka na? May entry na? Lablabin na rin po ang nakapin at mga binababa ni Nightboot. Salamat. Sige, go, Daddy Alex, sabi ni Papa Teddy. Ba? Gusto ng pamangkin ko dito daw. Gusto niya magpakalong. Pogi man, pogi. Pogi. Paano pa pogi? Paano pa pogi balong? Paano pa pogi? Gusto niya ng pindot-pindot. Ayun, Nagpindot-pindot kasi siya kahapon dito. Kaya ngayon, gusto niya pindot-pindot din. Nako! No, yun ang pinindot na niya. Bibi! Ayan, Bibi, may jacket ka na. Pasensya na guys, nandito ang aking pamangkin. Nag-spoil din siya Mamiki, marami akong utang sa iyo. Buti na lang, walang hagdan. Hindi pa ako nakaka-recover sa sakit. Sa tengang mga kanta ni Teddy Awa. Pa-entry, Bibi! May entry na, Bibi. I-smile siya, alam niya. Smile ka man. Papogi nga. Pogi nga. Papogi! Naku, napakalikot po ng aming pamangkin. Kahako, ayan na. Binato na. Balong mo. Pa-entry. Ayaw na, ayaw. Ano na si Daddy, Kita man, dumating na si Daddy. Ang likot pala nito. Gusto niya may may pabuhat, may pababa. Antok na. Ay, kuro. Obo na kayo, Mamalula. Mamalula. Tamsak! Ayan, pasyandera. May jacket na. Ayos, may script pala. Dandikit na sa nakapin. Pasyandera, salamat po. Pa-entry. Pasyandera, may jacket na. Salamat sa'yo. Salamat, Sis Mickey. Guys, yung mga nyo, ibaba nyo na dyan. Mga premier. Alas 8 si Mother. Wait lang natin. Amsak Angeli Santiago.
Ayan, may jacket na, may entry na. Pa-entry, ayan. May entry na po yan. May jacket na po. Type po ulit kayo para makita nyo yung yung jacket. Ano ba yan? Ayan, ganda sa nakapin. Thank you, thank you. Paeng Chu, shoutout sa'yo, Paeng Chu. Anyari, bakit si was time out, the night boot? Haha. Sydney, Baltazar, thumbs up. That is water. It is ready. May jacket na. Bakit wala akong brief? Paeng Chu, wala kang brief kasi pag dinitan kita ngayon, may entry ka na kay Jennifer Vlogs. Kaya huwag niyo makalimutan na tamsakan yung kanyang Grand LS sa September 26. Lahat kayo hubad hanggang 25. Kasi sa 26 ang kanyang Grand LS. Punta lang kayo dito para may entry kayo. Guys, huwag kalimutan tamsakan ang ating live streaming. Marinor Manoy, thumbs up. Ayan, may jacket na po. Pa-entry ko lahat ninja ko. Baka sakaling mabawi. Sponsor ko. Oo, sis Med, go. Thumbs up mo lang. Kasi hubad lahat yan eh. Lahat hubad. Makasumo mo na ito kung pudot ako. Aha, Gomel Alonso. Minumukbang talaga ako. Ang tamsak kahit siyang LS kaya ayaw umangat. Gutom siguro, sabi ni Marinor. Oo nga. Ayan o, 13 lang. Ilan na kayo nagtamsak? Mel, sabi kay Diabalos. Nasaan? Ano din yung gabi ko? Sige na, ipasok nyo na yan. Eds, gagalingan ko. Aba, syempre, tamsak nyo na yan, guys. Curtain lang, hindi tumataas yung tamsak ko talaga.
Elenita Cruz. Ayan. May jacket na po. Dahil nyo na rin po sa nakapin at mga night boat natin. Thank you. May entry na po. Salamat po sa inyong pa-entry. Ano nangyari kay Lolo ngayon? Ayaw po mga ng tamsak mo. Kaya nga, hindi ko alam. Bakit kaya? Ayaw po mga ng tamsak mo. Kaya nga, Etita, hindi ko alam. Aba, galingan mo, tamsak mo na lahat. Ang ninja mo. Kahit saan pong LS ganun, sabi ni Sis Elenita. Ewan ko ba, sis? Kaya nyo na basta may jacket kayo at may ipapasa ako mamaya kay sa ating birthday girl. Okay lang yan. Dati kasi hindi ko ginalingan eh. Go! Go sis, Tita Mel. Nina, shoutout Nina. May jacket na Nina. Huwag lang kalimutan idaan sa ating nakapin at sa mga night boat natin. Thank you. Nina B2120. May entry na po. Itamsak mo na, Mel. Sabi ni sis, Teddy Abalos. Solen! Solen! Shout out! And may jacket na. Good evening, host. Pa-entry po. May jacket na po yan. Salamat sa inyo. Huwag niyo nang kalimutan idaan din sa taas, please. Salamat, Journey. Good evening, host. Shoutout sa iyo dyan. May jacket na yan. Huwag niyo nang kalimutan ni Kalembang all kay host. Okay, sabi mo Abalos. Guys, 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes, Santa Rafael, Tamsak. Ayan, may jacket na may entry na. Premiere, pasugod naman ako sa premiere na aking mother, please. Guys, parade naman ako ng nakapin. First time na premiere na aking mother. Guys, parade ako ng nakapin. Premiere na aking mother.
Astro, may jacket na. Mel, may jacket na. Guys, parade ako ng nakapin. Premiere na aking mother. Thank you. Salamat sa iyo dyan. Ayan, nakapin yung premiere na aking mother. Kayo na po bahala sumugod. The Kennemer. Tamsak, Brickson. Parade naman ako nung nakapin. Premiere na aking mother. Thank you. Ay, may brief na, sabi ni ano. Thank you, salamat. Ayan, nakapin na po yung may premiere. Salamat. Ayan, may 1 minute pa naman. 1 minute 57 seconds. Brickson, may jacket na. Salamat. Roldan, ayan, may jacket na. Tamsak at dikit. Tintin. Ayan guys, pakita ko nung nakapin. Premiere po na aking mother, nakapin po. Pagpasensyahan niyo na po kung hubad po kayo. Hindi ba po marunong aking nanay? Still standing by. Kuya Roldan, puntahan mo yung nakapin. Puntahan mo po yung nakapin, premiere ni mother. Salamat po, please. Uy. Ma, 10 na lang, 10 seconds na lang. Premiere mo na. Jacket. Ito. Lagay mo ito. I-click mo lang yan, oh. Add moderator. Click mo lang yung mga mukha nila. Click mo yung mukha nila. Ayun, oh. Sige, abalo. Oh, add moderator lang. Ayan, pasugod po ng nakapin. Entry, premiere po. Pasugod po sa nakapin. Asa na yung supporter ni mother? Hindi remove. Pag ganyan, pag blue, may jacket na yung gray. Pasugod po nung nakapin, may premiere po. Thank you. Saglit lang po in 8 minutes. Benjamin Gacho. Shout out. May entry na Benjamin. Asan yung mga supporter mo?
Tamsak Bong. Shoutout sa Adrian. Yung ano nila, kinahila na. Dilited na nga din. May entry na po. Ayan. Patamsak naman po nung nakapin. Thank you. Cherry Gabriel. Shout out. Salamat. May entry na po. Naman yung umit ka rin kami. Ano ito? Oo. Hello, top 10. Shout out. Huwag lang kalimutan tamsak dikit kalembang kay host, please. Salamat. Vincent. Shout out. Bye-bye. Vincent, meron na. Pasugod naman ako nung nakapin. Premier po. Thank you, please. Will Lord, shout out. Ronski Bibelabs. Pa-entry po, ayan. Meron na thank you. Puntaan kayo mamaya, Ronski, ha. May premier lang akong sinusuportahan. Bogs TV. Ayan. All done na po, madam, sa nakapin. Thank you, Roldan. Hindi pa tapos si nanay. Hindi pa tapos si mother sa Roldan nakapin. Salit lang po, ha. May jacket na po yan. May entry na po. Salawat. Roldan din po ako dyan, mga binabali night boot. Balik ako kay ma'am. Thank you, Roldan.
Marco Polo pa-entry. May jacket na po. Thank you. May jacket na po. Salamat. May entry na po. Salamat. Hello, bye. May jacket na. May entry na po. End na po, madam. Thank you. Guys, thank you sa support, ha. Salamat sa support po. Thank you. Tita Mel, salamat. Tita Abalo, salamat. Si Jennifer, salamat. Jasem. Shout out. Ransky, andito ko sa iyong bahay. Ba't hindi nataas yung views mo? Hindi ko ba alam, sis? Hindi ko alam ang gagawin ko. Bakit kaya? Ganyan, no? Ang dami yung nagtatamsak, no? Pero ganyan lang. Dalawa lang dito, ano? May 4. Ransky, then Dikit Lembang all. Ewan ko si Steady. Ito dito 4 lang. Pero ilang kayo na nandyan, oh. Solomon. Shout out. Salamat po. Oo nga, 2 views lang. Pero 3 naka-BG ko. Ayun, oh. Hindi ko ba alam, sis? Ano kayo nangyari dyan? Kailangan i-refresh, no? Parang napilay ako, ah. Ayan na, 6 na. Yung si Steady. Guys, palablang naman ako kay si Steady. Abala siya kay Mel Alonso. Salamat. Ikot-ikot ko kasi bakit ko kailangan i-refresh. Ewan ko ba?
Ayan, Jason, may jacket na. Jason, ayan. May jacket na yan. Thumbs up. Salamat po. Salamat din ha. Master Denon, miss ko na siya. Kaya nga wala si Motocheck at si Daddy Alex. Akin naman yung luya. Ay, hindi na pala. Asa na si Master Denon? Ewan ko ba, sis? Gambi, shout out. Ulubog na tayo si Daddy. Yung mga pinupuntahan niya siya. Jambi Garcia. Shout out sa iyo. May pinsan akong Garcia. Hintay lang po ako sa mga ulilikitan. Ano lang, Teddy? Palitaw na may budbod. Salamat guys ha sa inyong pa-entry dyan. Thumbs up. Ay, may jacket na po. Ay, may jacket po kayo. Ipapit ko naman si Sandara. Kasi yung Gandara. Sandara? Gandara H.M. Ipapit ko siya naman. Hindi na siya nag-uwi. Ha? Ha? Hindi ko alam eh. Wala si Jen. Ano ba? Ano po? Live na rin pala si Cathy. Live na si Cathy, no? Pumunta siya dito kanina, nag-thumbs up din. Si Steady, si Cathy.
Oo, sige, pumunta dito. Sino po sama sa Batangas bukas? Kami! Sama! Hindi ko sila. Pwede na gumala. Oh, basta yung mga vaccinated sama na. Sa darating you, meron ka ng entry. May vaccine na, pwede na. Dami na yung shoutout. Christina Ann Gonzalez, thumbs up. Christina Ann, ayan, may jacket na rin. Si Bula na, nagpupunta ba dito, sis? Oo, sis. Nagkamusak siya, ganyan. Pero hindi na madalas katulad nung dati. Christina Ann Gonzalez, shoutout. Guys, sa tingin na ba yung nakapin? Daminis, nawawa ng bahay. Daminis, nawawa na kayong tahanan, guys. Daminis. Dan po. Katleya, pa-entry po. Ayan, may jacket na po. Huwag lang kalimutan. Dikit ka lang bang yan kay host. Daminis, done. Sabi ni Mel. Ito ba yung bahay ni Mel, Tita Mel? Tita Mel TV. Maglalakad lang. Yolanda, shoutout. Tamsakat dikit, Yolanda. Salamat, may pa-entry na kayo, guys. Lahat kayo pag may jacket na kayo, automatic po na may pa-entry kayo kay Jennifer Vlogs. Sa September 26, binaba po yan ni Nightbot.
Pa-entry, Yolanda, may entry na po. Salamat. Thank you, Sis Mel. Susan Chang. Rakitera Tamsak. Ayan. May pa-entry na po. May entry na po. Salamat. Sakit ng kamay ko. Ba't ano kaya to? Para siya napilay. Rakitera. Ayan, may entry na si Steady. Salamat sa iyo, si Steady. Guys, palablog naman Teddy Abalos sa kapin. Thank you. Okay ah. Hello! Maria. May jacket na po. Here na. Thank you, Sis Mel. Pa-entry. May entry na po. Idaan nyo na rin po sa taas, Ma'am Marianette. Please. Thank you so much. Para mas ng oras. Sabi ka bibili nga eh. Wala pag sa store. Ano pabili mo ma? Ha? BT na shoutout. May entry na po.
Guys, yung aning yun, pa-entry nyo na rin. Yung nakapin, huwag kalimutan. Ating slide mo man ako, please. Doon mo. I'm a host, sabi ni Bistag. Bistag, pa-entry mo na yung mga ninja mo dyan. Kay Jennifer Vlogs. May entry na po, Irene. Baba kayo bahay nyo. Baba kayo bahay nyo para madikitan na, sabi ni Mel. Tara na sa ano. Bistag, busy lang. May customer. Thank you, Bistag TV. Guys, huwag nyo nang kalimutan lablabin ng Teddy Abalos din. Nakapin at saka Mel Alonso. Catherine Limon, shout out. May entry na po. AD M21. May jacket na. Heart. Tam sa Katdiget, may jacket na po. Ay po, masakit ng kamay ko. Aray, ba't kaya? Palablab ng premiere ko. Guys, lablabin ng premiere ng sis, Teddy Abalos. Dancy, FW, Sharjah. Pa-entry po. Ayan, may jacket na po. Guys, pa-support ako ng premiere ni Teddy Abalos.
Pa-entry din daw ang aking alagad. Char. May jacket na po yan. FW. Hagdan. Ako, Sis Jen. Walang hagdan. Sis Jen, walang hagdan. Kahaga po. Hinintay kita. Dam sa kadikit sa dam. Yun, may jacket na. Pa-entry. May entry na po kayo? Bakit? Anong gusto mo dyan? May lipera, may dyan, may buskopan. Ayos yun. Yan, tamo dyan. Yung nandala ko, gusto pa, pero hindi ko maanak. Dalawa lang dinala ko. Ito. Ayusin yan? Yan, ayusin. Yan lang. Generic yan, ano ko ba? Ano ang expiration nito? Ransky, ayan. Ernesto Tamsak. May jacket na po, pa-entry. May entry na po. Ernesto. May entry na po. May mga jacket na po yan. Salamat po. Ma'am Inday. Paakyat. Ako, Kuya Roldan. Kahapon po. Sabi ko, parang walang ayaw nilang dumaan. Kaya sabi ko, magano ako, direct ako. Ang dami naghanap ng hagdan. Pasensya na po, bukas hagdan po. Maghagdan tayo. May mga entry na po kayo. Miles, baba ulit, please. Guys, yung kamsak ni Inday hindi umakyat ata. Hindi umakyat yung aking thumbs up. Ano kayong gagawin pag ganito? Ano nakita mo, ma? Saan? Patingin? Sabi mo kayo soon. Okay. Ayusin. Ayusin. Hindi lang dala ko. Okay po. Hindi nga. Mickey Dan. Guys, palablab din ako kay Tita Mel. Zen, shoutout. May jacket na po. Ano daw? Zen, naimbag nga rabi yung host. Zen, imbag nga rabi yung kanyang kabagis. Taga-ano ka? Shoutout kun ka? Shoutout. And guys, lablabin din niyo ang Tita Mel. Salamat. Isabella Kabsat. Ay, Isabella Magdaya. Salamat, Zen. Ano yung channel mo? Babam dita?
Ibaba mo dyan yung channel mo, Zenzen, at lablabin ko yun. Love na love ko na po yan si Tita Mel noon pa. Sabi ni Roldan Erismo. Yun yun, no? Yung tamsak natin hindi umakyat. Ba't kaya? Hindi ka? Hindi ka siguro. Para saan? Wala ma. Wala. Ano po? Wala ba naka-live ngayon si Smell na TBN? Sakit ng kamay ko talaga. Kasi nantok na ako. Baka hanggang ano na lang tayo, alas 9. Gusto niyo yung nanay ko mag-LS? Pagod din yan. Pagod kasi kami, guys. Nag-alaga kami ng baby. Parang napilay itong kamay ko, oh. Sakit. Baka hanggang ano lang tayo, alas 9. Napagod kami, guys. Mula kahapon siya ngayon. Nag-alaga kami ng pamangkin ko. Yung pamangkin ko, makulit pala pag lalaki. Ibababa mo siyang ganyan. So, laro siya ng laro na. Pag napagod siya, gusto din naman niya, binubuhat siya. Oo, sis, dito na. Si mother. Doon din siya ng August 2. Ano siya dyan? Naka-quarantine. Minessage ko si Smell kung gusto niya ng gulay tsaka para kunin niya doon sa hotel. Wag na daw, sabi niya. Sakto naman nung time na yon, lockdown, no? Si Smell. Ha? Ay, hindi naka-quarantine si Tede Aba. Tede Aba, si Mel, naka-quarantine. August 2, sis. August 2, nandito na siya. Tapos 10 araw siya dyan. Nako, sis, sana pumunta ka. Tagal na hindi nakapasyal dito. Oo nga, kayo ba gumagala? Sis, Mel, Teddy, gumagala ba kayo? Pwede nang gumala? Hindi pa rin, no? Hindi pa rin? Oo, si Teddy. Nung nakaraan, may ka daw, may sakit ka din. Pwede na. Si Steady, magpa-second magpa-second turok. Palakasin mo lang yung resistensya mo. Kasi pag Rego, sakit ng kamay ko, what kaya? Walk-in, pwede ka na mag-walk-in kasi may vaccine card ka for second dose. Lagi ka mag-vitamin C. Sis Mel, sabihin mo kay si Steady, vitamin C. Mas natakot ako lumabas since yung nagka-cob ako. Sabi ni Tita Mel. Hindi, mas ano siya. Yung mahirap. Mas mahirap ka ng
Mahirap ka nang hawaan kasi nagkaroon ka na. Kumbaga na-immune ba? Wow. Apa ya? Ano daw? Hindi ako tinawa na agad-agad. Ang mali patigas yan, di ba? Patigas na kumaw. Ano bang kinain mo kanina? Mali, kapag kumain pa ako ng ano. Nanay ko masakit ang tiyan. Ano, Clark. Hello, Ransky. Ransky, nalablab ko rin binaba mo. Ano pa, meron pa tayong 2 hours lang ako siguro guys. Kasi nantok ko tsaka yung kamay ko masakit. Ba't kaya? Dahil ba ito sa sa premiere ni Mother? Oh, si Steady baka 2 hours lang ako kasi nanto ako eh. Napagod kami sa bata, grabe. Ayaw kung gusto nakababa siya, pag napagod siyang maglakad-lakad, gusto naman binubuhat siya. Ngayon, pag nagsawa siyang binuhat, gusto niya baba ulit. Ikot ng ikot, ikot ng ikot. Ayan, okay na yan, nag-burp ka na. Hello? Oo, sis, dito sakit to. Ano ba kanina? Dito. Pahilot mo, host. Ito, oh. Kaya ako inantok din kasi inantok din ako kasi puyat kami kagabi. Iyak nang iyak yung pamangkin ko kasi hindi makatulog. Pag umiyak na siya, gising na rin ako. Di syempre iyak siya. Ganun pala, paano na yun? Pag baby pa, talagang walang tulog. Iyak siyang gano'n, lap din kami gising. Kaya puyat talaga kami. Baka sa pagbuhat mo, oo nga sis. Wala, paano na yan? Ganun pala ang lalaki, sobrang likot. Pag lalaki pala talaga malikot, no? Ako, malikot talagang lalaki, sabi kay Diabalos. Ayun, puro lalaki mga pamangkin ko. Nako, dalawang lalaki sis, Teddy. Eh, yung isa, marunong na maglakad. 1 year, mahigit na siya, Marunong na siya maglakad. Ngayon, ang style niya, pag tumakbo siya ganyan, napagod siya, gusto niya lang papabuhat siya. Pag nagsawa na ng buhat, ibaba mo, gusto niya baba ulit. Ganun. Tapos ikot siya lang, binubuksan niya lahat ng mabuksan ba. O, sis, sarap.
sarap ibitin pag lalaki. Sabi ni Tita Mel. Oo, be, eh. Ay, naku, sis. Grabe. Sa amin, tatlo, Diyos mio. Ay, naku, sis. Lahat galawin ba? Lahat buksan. Tapos binubuksan niya yung yung lagay namin ng bigas. Eh, punong-puno. Natutuwa siya. Bubuksan niya talaga. Gusto niya laruin talaga. Tapos, syempre, yung malilit na bigas, gusto niya itubo. Ay, grabe, kalikot. Eh, syempre may mga may mga electric pan dito, di ba? May electric pan. Syempre maliliit yan. Baka iganon yung kamay. Naku, bantay-bantay. Kaya busy talaga kami. Grabe. Siguro sa pagbuhat ko kanina na naipit yung ugat. Wala, paano na yan pag tayo na magka-baby niyan? Ipapamigay na ba pag lalaki? Char. Nako, pamangkin ko sis, gusto electric fan. Oo, sis, igaganon yung kamay, no? Eh, yung electric fan namin syempre malilit pa yung kamay nila pag pinasok nila. Sigurado yan. Na all. Ayan na si Jennifer Vlogs. Yung sa amin, 3 years old. Hanap kami ng hanap. Wala ngayon. Pala, nagtago sa aparador ko. Sarap ikulong. Wag nang palabasin. Ay, grabe. Buti nga hindi yun na-report eh. Sis Mel, buti hindi yun na-report. Pinapasok yung daliri niya doon. Tuwang-tuwa. Hindi niya alam, nakakaputol ng daliri. Ay, grabe. Yung pamangkin ko naman, buksan niya lahat ng aparador. Buksan niya lahat, pati basurahan, pati CR, puntahan niya. Diyos ka. Tawa si Diba? Iniikot buong bahay, ikutin. Tapos pag napagod siya, gusto buhatin siya. Ganyan, nakasakit. Ano ba? Oo, si Steady. Yung sa amin, 1-year-old mahigit. Kailan lang nag 1 year? Parang 1 year, lang siya. Parang 1 year, 3 or 4 months. Ganyan. Grabe. Dan all kay Cebu Vlog full pack. Si Bay? Ha? 1 year and mahigit 1 month. Grabe, ikot ang ikot. Lahat pinasukan na. William Busco, shoutout sa iyo dyan. May jacket na po. Mula dito, tapos pag nakabukas yung pinto, gusto niyang bumaba. Talaga sis, Teddy, September. August pala yung sa amin, August. Ay, hindi, May, ma. Si Clark yun, May. Birthday ni Bunso, May, June, July, August, September. O, tama, 4 months. 1 year and 4 months. William meron na, tapos yung pamangkin ko hindi ata marunong maglakad. Talon ng talon. Sa palakata, pinaglihi. Ay, naku, yung amin, magaling na sis, Teddy, yung amin, naku, ang galing ng maglakad. Magaling na. Turuan kita, madam, ng technique. Ano yun, Kuya Roldan? Ito si Kuya Roldan Erisma, expert to. Hamel.
Mama, nag-ikot-ikot daw ako. Nag-ikot-ikot daw ako. Ano ko yung sa amin hindi pa naglalakad eh, kaya puro buhat pa. Nakalubing. Nako, yung sa amin hindi pa. Yung kagising pa, lang tulog ulit. Kaya pagbantay ka pa sa labas din sis, pati ako, tumatalon na rin, sabi ni Mel. Grabe. Dan sa nakapin, sabi ni Teddy Abalos. Ito po yung bahay Teddy Abalos, Kuya Rolda de Risma. Teddy Abalos sa Mel po yan. Ryan Santos. Minace, drop your link. Pagbigyan natin si Minace. Brian, may dakit na. Nantok na talaga kami. Pamela, shout out. Huwag lang kalimutan, tamsak dikit kalembang din kay host, please. Maluoy. At saka yung nakapin, huwag din kalimutan. Pamela. May jacket na po yan. Nantok ako talaga. Bukas ng gabi yan, topic natin, dapagan ng mga techniques sa pag-alaga ng bata. Sige. Ruby Corpus, tamsak. Ayun, may jacket na po. May entry na po, may kapag-election po sa lahat. May kapag-election out po sa lahat. Sabi ng ating Rolda de Risma, baby pa ang kanyang tahanan guys, lalabayin naman. Tiis na lang guys, tiis na lang. Baba na rin ako maya. MC, may jacket na po. May may entry na. Gawin ko lang 2 hours. Hindi na kaya. Keep standing by and still watching. Thank you, Roldan. Hello, Christine Day. Shout out. Dan sa nakapin. Thank you, Christian.
Gusto mo nakikirin niya. Hindi nagtakikirin niya. Ito nagtikitin na pan. Hindi ka kastoy. Sumamo na. Ada sila karili. Buti ni Korto. Kasi di ice. Establish ulit. Kung na rin. Nagbuti ulit na amo na. Nakikirin. May mga jacket na po kayo. Salamat. Baga na, mama, ito buhat ko. Mama, yung dito ba ko? Ito na din mananaan din ako nito. Ito pa. Taot ka ka. Hindi. Kami ito niya. Pagkakaroon mo siguro yung pinina. Yung mga pa niya ng guri ko. Kaya datan, kumalog ko. Yung luta, pasapin. Stick si mama. Pag napunta ko doon sa batyan namin, tinatawa. Kung hindi ko minimwas ko na. Oh, I know already, mama. May nagbambang. You have your mom in the batyan. Ay, hindi ko doon. Oh, hindi na meron. Napaka-smart. Christian, Dan. Thank you. Meron ka ng entry. Ipin natin to si si Roldan Irisma kasi baby pa yung bahay niya. Tamsak, sabi ni Betchay. May entry na po. Thank you, si Steady. Jay, tamsak. May jacket na po. Salamat. Huwag niyo lang kalimutan i-Kalembang all naman si host, guys. Kalembang all niyo rin si host. Para kung sakaling magpabingo si host, makadalaw rin kayo. Thank you, Roldan. Ay, Roldan. Thank you, Jay. May entry ka na. May jacket ka na dyan. Nandiyan din si Tita Mel at saka Teddy Abalos. Sakit. Salamat po.
Ayan guys, bukas ulit. Salamat sa inyo. Sassy, Hachiko. Ayan, may jacket na. May entry na kayo guys. Thank you so much. Inanto talaga kami. Thank you po sa mga na-jacketan dyan. May mga jacket na po. Salamat. Bukas po ulit ha. Kita-kita tayo. Thank you, Sis Mel, Teddy, Tatay Roldan. Paalam. Tatay Roldan, may entry na kayo para kay Jennifer Vlogs ha. Doon sa nakapin. Thank you po. Paalam. Good night po sa lahat.